Ang ingredients ay garlic, ginger, red onions, ripe tomato, mixed veggies, and then para sa pampalasa, I have here chicken broth, my fish sauce, at saka yung tomato sauce. Filipino style ang pili ko para manamis-tamis. And then to be spicy, I place the sriracha and then a little bit of brown sugar. And then kung kulang ang saltiness, I will just add the salt. And then of course, para sa pampalasa at para maging mas healthy at mas malasa, ay lagyan ko pa siya ng green onions and the celery. Okay? So, i-process ko lang yung mga ingredients and then magluto na tayo, guys.